Kung mo na magkakaon.
Ay, ba? Bagal na tayo. Lalo, tubig yan. Hindi, there. There. Hindi mo lang yan. Ano ba yan? Okay lang na yan. Ya, okay na to. Ha? Ya, okay na to. Okay na to. Balik-balik na ito na.
nga, tanangay. Baro, may amin na mo dyan. Ito, hindi. Pero, may ganda yung bag. Ako, ay, sayang yung gano'n niya.
pila din. Sabi. Kamulat pila ko sabi. Kamulat siya ka. Ay, natin. Ano na ba na? Kaya mo bagay na. Ay, tuwan. Kaya na na. Ay, sorry na naman. Very good mistake. Ah, madami ba yun na din? Barawasan. Sumunod na po ng hindi. Tapos ko ba? Ah, pero mas di pa nga yun. Abot daw. Abot, abot. Ay, tuwan. Ay, naman. Kaya mo po. Ate lang. Kaya mo na mag-rap. Matay mo na ibang. Wala mo na mga kayo dali. Kaya wala ka dito ko na ulit. Dapat pasan na ba? Hindi ako lang. Hindi ako mag-rap. When ikaw na ako niya. Di ba yung mga bantay nga eh? Kilan? Ito araw na. Ano din? Grabe ito.
Uy, ano ba yung huli? Kapulo ko. Ah, kaya mo dyan ako na call at yun na. Ah, yun na tuloy. Ay, ako. Ay, motivate pa talaga siya. May baka ako. Ay, pakuta. Kumura niya na. Ay, magalit niya na. Kumura na niya. Magalit niya. Magalit niya. Ano ba si Kuya? Ako kapag kumana po. Diyan lang. Ay, magalit niya na. Inutin loob daw katanggap pa. Inutin loob gabi. Katanggap ka ni. Ito ang ngayon ko talaga. Dito din. Kaya si Bora. Guys. Bora. Oo, ano pa din ba na class? Ito yun. Ayun nga. Oo. Sino po ba? Sino? Bakit? Ito na. Bakit yan? Nag-release pa mga Oo.
Ay, butang ay, nas pala. Ano, tayo, ganun mga ito. Kailan ako din?
nag-ay. Hindi. Hindi po. Oo. Wala na lang. Ito ay. Balik ko na. Likod. Likod mo. Likod tayo. Ano ba nga yun? Oo,
Ano din, ay tulong mga sige ba talaga dyan? Sigado. Ay, papalangan ko ito. Pagkano na kaya kayo pwede? Hindi ko lumapas. Wala kaya. Pero wala diba? Papalangan kayo pwede. Ay, dami eh.
Mabot na rin. Bot na rin. Mo kami pagsaan. Oy. Ay, ay, tama. Nag-video. Wag ko ay. Wala naman din. Balik ka tayo din. Balik tayo din. Ay, si Mapa, magbalik ka lang tayo. Ay, kumakawa? Kumakawa ka? Open. Balik ako. Balik mo na ako. Sige ka. Hindi pa na ako. Ating ko lang ito. Ha? Ating ko. Pero? Salamat. Meron? Mahirap, mahirap.
20. Dito. Ada yang nak gerak. Dia naman siya pag nagkakait. Jadi kan awak tak. Lahat ako lugar. Dia naman niya kaya ko pada mga lugar. Siguro ako dulu, para saya mag-edit, mapasya ko yung mga lugar. Kita naman macam ni IT. Ay, di ba? Ay, sa pagkat? Ano? Pagkat? Ay, man? Actually, from 500 alin. Ano ba ito? Pero para ito mo lang yung gano'n na ako. Iba ito lang. Ang tingnan ko pa po. Ganyan. Ano yung ito, ano ba? Bago. Ang dito ko na ko kasi siguro. Ito kami kitlata. Ano ito ko kami ay. Wala sa mga TV na. Naintindihan. Ano ba? May matahan. Yung kwadara mga buloy-buloy. Wala na ako naman ako kung sa mga ating. Kasi ang problema ni DCC sa APD pero ay di dapat ko na ano bukas sa natin sa may pagduraan na kasi pag pro ni Duma may inti mo Duma Ito yung sa pwede mo tayo di ba di ba kami sa down sa Duma ano nga mga ito sa Senado, mga parang sila. sa ibang lugar ba sa Manila ito na talaga alin na Lahat. sa parking naman sa Manila Yung isa ba, yung mga sa inyo, yung isa ba, yung isa ba, Kasi ano talaga, importante din para malaman mga kaya kung sumabang ka sa inyo, makabang ka sa inyo, sumabang ka sa inyo, ang mga nila, hindi ka naman naman. nalalaman ko nakarating sa mga Yung ako, dapat na mga araw na siya talaga. Pagkakapayad mo talaga mo makawatan mo. yung mga kawatan niya. Makawatan nga rin. Pagkadala yan mo. Makawatan. Talo siya sa mga dapat.
Sarawak. Umupo na kinuno doon. Ayaw. Ha? Di ba ko kinatangkay? Uy. Nanalo mo na naman sa mga ate. Pwede mo. Ako. Yeah.
Atau boleh kita bersama. Yes, it is. Ah, yes, it is. You do what you want. Let it down. Hello, today. Bravo. Today. Today, ano? Ano din dito? Dito.
mo. Oh, Parang ang militar, ano? yun ba? Yung mga, negative sa tao, ano ginawa yun? Bakawat yan. Hindi mo rin kung na. Hindi. Ang ating kalimutan, wala naman na. Balik kita. Kita kaya kaputan na. Ako, ano nakawag na ginagawa ng hindi mo nakawag yan. Sige lang, kapta, dala mga programa na mga. Straight ko na yun,
Okay, ito po. Alicia. 7.5. Ako, pinupili rin ang Facebook. Pumili ko kung alis yung mga Facebook. Ay, wala na. So, Maricos. Yung lang natin. Wow. Hindi naman nila. Wala.
Siling ka na yung sa tip patatis. Sabi mo ba? Sabaw mo nga yun. Nagyagawa. Ito yung mga wala ka lang, may listo na. Wala si Bumi. Wala ko lang, like, kaya ako sila. Ayun, magtabaw ka. Si Bumi po nito. Ay, hindi naman doon, pagkalig ko nga yun. Tapos pagkalig ko. Eh, dito ka siya lang, hindi yun. Nitis friend. Pagkatapos ano? Tawag na nga lang. Tawag na nga lang, ano? Siyempre, para mang account mo nga. Kaya kita doon. Ha?
Binawi ang ako. Parang pangit na. Dapat ba? Zero. Na ba? Artista na? Dito na nag-down doon. May artista na. Ano ba? ABC. Paano dito? Uy, ating na. May coffee, sir. Meron ba? Meron ba? Ito, mga kaibigan. Impossible. Ay, alam mo, Open data din.
Tama, doon talaga.
Ilan pa?
ba? Piniminit ka na. Kung maganda ka ng business. O yan yan, kahit ba't tayo lumalis ka? Kasi na. Ayun, naman. Thank you.
Pero kung kailan mo mga
Isang buwan ko na ba? Hindi sila natin. Lang. Ayaw ba?
Utang nila, Bill. Ulat lang.
Ano ba? Isip ko, bro. Game, game. Ay. Ano ba? Ano ba? Hindi, ulo na niya. Hindi na naman namin si ano ba? Saan bibili? Makapa?
Ito po ay araw, bawal pa kahit ito nga itong bubuka. Before, hindi na magagano. Oo. Di ba? That's pwede. That's pwede yan. Buko kaya nga yun. Ayan na. Dito na. Dito na. Hello. Dapat na ba ang buwan mo? Hindi pa nga ba? Ano, pa, kaya to. Bila.
Sabi ko po nang mahalik ko yan eh. Sabi ko nga isa ka. Ito ba? Ang ito na. Nagapit kita o. Wala ba tayo na Santia? Oo, magyari. Oh, may pinili. Nabag.
Ano, ano ba nagagawin na bubungay, bukanduray. Okay na. Okay na sa bahay. Bro, ano pangalan mo? Wala ka lang gusto na pumili. I did put the gate there.
Pero ano, ba?
Ask me some more. Ay, hindi, nakadaan na dito. Lalo sa Indo. Teka lang, ibutan ko. Teka lang, kumpra. Bakit sila ka? Akin na kaya. Bibigyan mo na. Bibigyan mo na.
Eh, Balik video nila. Right, 12 volts. Right, 12 volts. Right, 12 volts. Oh. Libre. Passwordan mo na. Yung dua. Ha? Yung dua. Ano? Magkano ka din? Yun na yun. Ano ka? Ano dua? Sige na. One, like two. Ang galing niyo. Libre, libre. Start. Punta ka na eh.
Yeah. Bro.
Hindi na mga po.
Nakikinig ako. Sabi ko na noon, Abot, magkakaroon. Parang ano po, parang wadal. Aligyan ako. No. Tapos,
Ulo kopi sarap sarap. Anda ako may ano ako. Ar! Ar! Ito, siguro. Alam mo tayo din. Buti ko natulog. Wala. Sige, wala.
Uy, tama po. Ako ba, hindi ko alam Lahat ka po. Lahat ka. Ay, nako. Tagatulad ka na mo!
Ya, dua-dua. Ah, udah kena. Udah, anak kamu udah kagak suka mau. Mama nando. Ayo. Wala. Ano man ang buko? Ano, di mo? Ano ka? Wala na ito. Wala din. Wala din mo. Yan! Na ito, paano ko na yun? Sorry na. Iba. Ay! Wala. Ay! Bakit ako? Bakit pa? Wala kayo nandun. Wala. Lahat yan si Bataan. Parang ko nagsusulot sa Facebook. Buti ka din ang ginagawa. Ay! Ha? Ito ba? Ito, dala. Sunod mo. Uy! Pinigay niya! Tinigin na. Ano naman, bo? Ano ingay? Ako mang pilita na ka! Dali na po! Pati yan, natulit ka sa plan. Ano po, mandiwan? Okay na to? Nice one. Open lang sa to. Open. Oh, ay ka! Meron ako nabilo. Kamay kayo Ay, ano to. kamata ni Kinibi. Ayun pala. Huwag yun, nakaupo. Ano na? Hindi ka nakakawat o di mo ka na. Yan, may. Yung cream yun. Say. Bago ka nagali. Say. Basta kahit papa. Oo ba? Dali na po. Ulit na. Ikaw masarap. Ay, hindi ka kawat indo. Ay, kabad na. Ay, marali ko mo lang. Ano? Next. Oh. Ay, likod. Kung ikaw naman pala sa likod. Ano mo? Sisipin mo na ito. Yan, ano? Iso! Sisipin ko, ano? Yan. Banat ka. Yan ka nakarawat. Tingnan mo ba ako?
Uy, saan? Ano ba? Doon. Baka na dyan. Sabi mo ka na. May baritan. Ay, yard. Balit, ano mo? Ay, yard. Hindi pa may tira pa rin. Sakit ka lang mo. Buboy. May tira pa dyan. Nakabada. May tira pa. Dito. Naubos na. Labi niya sa pati niya buo. Kung may pera yun, kung pa, ano mo nga yan? Ito mo rin yung account. Paano? Sanay rin itong one last? Bang? Dito ba lang? Dito ba lang? Balik! Balik pa! Balik! Tayo na lang. At alam na ito, bubog ka. Bilang dahil, mo po na. Ano ba? Dito ba lang? Aray, kuya, nakatayo dito. Ako sa bed. Okay, ano? Gamit ako na nakot ba pumasok ka na? Sisri ako siya. Ayan. Ako sa bed. Lumalang Jerry. Dibo, daw, dibo. Pero, Lagi na may sinapagaw. Uminikol mo. Lagi na ang pisa drink. Pili mo ganit na si Jay. Ayo. Wala ka si Jay. Ako sa buko. gusto na ako Ano lang? Ano lang ko si Jay. Ako muna, tama. Si Jiboy ng ino. Ayun eh. Sunod ako dyan. Opino muna sa nabog. Ah, dahil mo nakakawag na ako. Sa opino mo. Call, say. Elemento Islam, meron ito. Kapag ninyo, kapag na kayo ito. Ako, nagpuwalot ako kay Jay. Ako talaga Ayan, nagpuwalot kawan. si Jay. Dahil na na kayo. Yun yung pangalan kay Jay. Meron ko si Ginagawa. Nagpuwalot niya yung si Jay. Baba, baba. Ay po. Lahat yan. Kaya na ako mali. Bingo bell. Tingnan mo sa. Bawal biwang kita ba? Tingnan mo Bawal na taman. Bawal biwang Sabi kita ka, ba? Mag-star mo ta. Nakawag ka si Jay. Ayo. Kaya nga. Ano ang tawag may bawal ba ba? Yun, anday ka ba? Manolo yung ba Manolo? Tatala ko pero ako. Referral kita. Lagi mo na. Control na. Wala tigil. Wait out. May libre pa din. Din sa iyo marunong na ako sa iyo. Ito na sa karo. Ah! Wala. Naglalagay Oy, mo. tama. Ito. Wala ka naglalagay mo. Seven ang account. Wala ka naglalagay mo. Saan na? 20. Pinakagibo ng ano. Kira ba? Mag-lock ako. Kung saan ko dito ni Papa nyo. Lumano ba yan? Yung 22. Password, Q. Guys. Suko ka dito. Wala dito. Sige na, dito na. Oman. Pala. 36. Ano ako?
Ayun mo, ayun mo, ayun mo, zero. Zero na yun. Zero na. Kailangan yung zero. Kailangan yung zero. Nine, zero, nine. Sige, boy. Okay lang, tawag. Tawag. Ano di ka mo? Ano tawag? Pera ka mo. Start. That's the ano, sige. Just saying, ano ba video? Ben, bukasan mo na sa left. Bukasan mo na sa left. Yung. Pero nice more and three. Nice more. Kumano yan? Fly. Fly, fly. Kapit ko nga eh. Kapit eh. 90909. 909. Password. Bo. Makawat. Makaw, papa na ako. Makaw na lang. Makaw. Makaw. Di pa, nagbang di. Iyo ako dyan.
Bukat ka tayo dyan. Bukat ka tayo taragilidan mo. Luwag mo to. Saka. Yes. Ha? You know. Dren, maragmat kita, Dren. Ano ka mga na ka? Abo. Talabo, talabo. Happy New Year. Read. Ay, ma'am. Ay, okay. Let's go. Pizza na. Durog. Mamugang siya. Yes, como. Takaw man ako, maraba doon, tutulog ko sa kalaban. Ang bono ito. Ang maura, ito na ito. Abi lang yung iba mo. Roti gisi ya. Ba? Hindi siya mo. Tapos mo. Bignong. Sir, kaya ito yung ito. Ha? Aplalo yung o ba't ang nasa ito? Siya, ha? Inanayin ako may boss. Hulog na ang ano tulak niya. Hulog, kaya lang nilawa ko doon mo eh. Bakit? Ito nga. May pasang may lipten. Ako nung ba nung kami dito ngayon? Ano daw ang retrievo? Basta din pa retrievo. Alam
Sure ka rito. Mamoro gitu. Uy, next one natin ko. This one. Tapos ko ay nagkalaw ko. Kasi matapos ko na yun. Ibu lang ang sinay, Bangin lang ako mag-inhar. Hindi ka kahit dito. Idol. May mga. Bagay para sa mga di. Inharap ko ano. Sinasilang siya. Uy, may video na sa sunod. Hindi ka lang nagkikik. Wala ko talaga si Chloe. Ang bigla ko bumahan. Hindi lang yung puguting si Chloe. Ano lang ba? Kaya mo. Kaya pwede ba? Oo, nawag ito sa Uy, kaya pa yan! Ano, okay na. Uy, akin na naman! Akin na naman! Akin na naman! Oh, oh. Wala kita din. Doon sa nila. Itong piso, hindi ka man ako. Bakit na kumukuha lang na Kasi masunod lang mo sa kuya, pangapat ka. Sino na? Ba, nasing ko ba? Oh, ikaw po tayo po. Yes. Oh, Ayun ko, finish. ngayon pa sila ng kalbutan. Ah, sige, may tuwan na sila. Yan ka mo, yan ka mo. Sabi na sila. Ay, papo, pilit ko yun. Wala ko, pero kulon eh. Mail, dyan ako lang dyan. Yun. Wala. Uy, sila pa. Ayun, yan, no? Right lang to. Ayun, yun. Sa laog. Ako na to, papo na. Pero, mali. Sige na, no? Respect lang kita. Okay po, respect lang po. Sige po, respect lang ano? Eh, bakit dito? No. Di naman mo eh, dito ko. Pudapin na naman. Ako na naman. Pudapin na naman. Kasi ng business na ako. Asli. Sige, pa kung ano. Business na. Hindi kita mo. Tropiya mo. Masarap si Jen. Sa ano? Good job. Kaya ka sa kulong ng kanil. Good job. Kung nilawan niya. Ilaw ka mo. Kita mo naman lahat. Pupunta ah. Roll. Ano? Yung ano? Firefly. Good job. Fireball. Full pa ba? Pero gan. Ano? Fireball. Fireball Ay, pala. fireball. Buhay mo sa lagat mo. Nakulo. Ano? Uy. Here. Ano? Ano? Alam ka. Ako mo. Ano? Tara mo na. Ano? Steve. Ano po sa mga
Kalaban to, nakalaban to. Hindi naman lagi apat na dun sa Mindanao. Apat na dun sa nakapagpe. Hindi naman lagi. Kung yung kalaban. Oo. Siyempre, sikat-sikat sa lang. Eh, makapito naman apat na dun. Butulog, butulog. Ay, di mo ba na sikat sa charity? Yun. Malapit ko yun. Lapon, sige po. Lapon dyan. Ha? Lapon dyan. Dito ng unaw. Kaya nagsalita. Yung ano, Yan. Sige po. From 25. From Club Dragon. uy, ha? Magaling ka dyan. Ano? Oh. Dragon, pinakataas. From 25. Ay, wala ka na, oh. Yung ano din pasigit mo. Sabi naman, hindi na pasigit. Yan na. Yan na. Sino ka, bro? Pa. Pero sige. Nakasita sa dito sa Tuyo. Puta. Yes, Doctor. Ang nabuko na nga ako. Ay. Ganda nga ako. Be. Yung pagdidig mo.
Tuwan kita. Ay, Iyo. ah. May saan? Yung magsusuko pa kami. Mas marami ako. Di ba, magsusuko? Ay, grabe. Creepy, no? Kalbo siya no, kung pakalan si Bo. Saan pwede mo reveal? Oo. Inagdarap ka na. Oh! Udon, gago. Ano ano mo sa gusto sa'yo? Ano ka? Reveal talaga nga daw. Terminator na lang ako. Ako mali. Shoot, makabit. Yes. Kailan ko siya. Bakit kailangan ka lang? Tapos sila di ka mo. Ano? Kaya, kaya, may kabo, kape ka mo? Hindi na po. Hindi na yun. May tawag kape, HB. Lawan ako nga po. Ano man, ginamit ako ng wakul. Ako din. Lupa siya nga yun. Ang ina, ganyan ka mo. Gusto mo rin sa mga smile mo pa. Ito. Ay, ito. Sige na, ito na mo. Tawag ko kayo. Tumigil ka na, mura, bundig na kapilito.
Hindi ko gamitan ko. Oh my God, may buday siya na hindi. Hindi ko sa naman natin. Uy! Ah! Wala ko dala. Uy! Ano ka? Sige po. Ladwa! Itulos po ka ba? Nailutan pa. Okay ka ba? Puta nga, dala mo nagagawa. Hindi kita muna sumedan. Sige ito. Hindi daw pwede. Ay, minum. Oy, kalbo ako yun po kasi kalbo. Ako na kahit bakit. Sige, ikaw pagkakata. Ayun. Sige na kalbo. Ako yun yung ganito. Pabasok na kahit na. Dala kalbo. Yan. Sige mo. Sarong. Nanayin mo pang pa. Kalbo. Kalbo roto. Sige. Hindi mo kaya kapitilig sa kita. Hindi na ba gano'n ako Atras, may paso ka. Dude, magbulo ko na pakuha ko niyo. Tatreo, friend man. Sige, tumas ka digimin. Tumas ka digimin. Ganito. May pa dyan. Alin, magsak mais? Okay. Patubig, kumain yan. Uy, yung tigingayit ka. O yan ako. Wala, kaya yung tubig. Ano tama? Dali! Pangyayari yan eh. Wala na ba? Gago ba? Dami ang iniisip mo. Hindi kikita ko. Ano? Direct dito sa tao. Wala mo din mo sumasak. Tapos, At least, sige mo na. Adol. Ganun ka. Ayun, kikita ko. Ay, tapos. Ano nga sabi? Iyo, sulit ano? Hero. Yes. Pero pa mo, nagkakaroon dito ako. Tapos na ako. Tawag sa rin ako. Alin? Oh, constant. Buti ka. Ito ka nakasabi talaga. Tapos, may nakagad doon na ito. Sige, tatawa din mo din. Okay, hindi. Hindi ako dito. Huwag na ako pala sa alas. Dapat na daw ako.
Nagbaba pa rin daw ang tubig. Pinagdakan mo siya daw kaway na minsan na wak-wak na. Hindi ka na. Hindi yan hello. Eh. Uy, bakas na. Drain ka ni Drain. Ano? Bootcamp, Dragon. Bootcamp, Dragon. Jun? Jun? Dragon yan. Ano dyan? Ano? Hello? Hello? Ano dyan? No? Ay! Puro ano? Kalimitan, yung pag-ini. What's good, Johnny Juan? Dragon 25. Yeah. Ganito, gano'n. Nasawa ni eh. Alam ka na, Mel? Ang ba na dito? Yung tayo kayo, tanong ba yung ano? Oo, Hello. Ay, hindi ba? Kita, dito sa may ano? Sanay. Sanay, ano? Dalaw kita. Hello. Sige, wala. Dalaw kita mga ano? Sabi ako, malaki na. Oo, may pito ako. Alam ko din. Okay, ano ka na? Ikot mo yan sa kulto. Kulto ko. Sinabi nga nito. Dalaw ka. Ay ka na si Jiboy. Ako dyan, babalikan kita. Halina. Uy, ako yun si Tining CJ. Oo, di ako. CJ Hunter. Oo, di ba may upo ko dyan? Di ko, Janil. Ay ka dyan, ako pula. Ay. Alam ako dito. Kangin na mo si Jimay! Alam Ha? ako. Ay, kung saan yan pa rin sa lang si Jimay. Uy, ako yun nga. Bakuha na dyan tama. Ang lang kulay ko. Hindi ko kami dyan. Ilog. Di may magbukas, tama. Ganun siya, si Jimay. Ano ka dyan? Jump. Ay, Jump. Uy! Nila ka, boy. galang ko. Ano pa? Hanap ako. Hanap
dalawa ako. Day. Day, day. Oo, Day, dikit ka naman. wala naman na yun o. Diba? Ano, yung si Bob, hindi. Lengka. Wala na ako dyan. Ako pa yung tubigan. Huwag ka mo dyan. Bakit ako na yung akong tubig? Lengka si Jiboy. Bakit dito? Ang bibilhan. Dapat sa may luwa, sa mga yung tao. Ang dami natin eh. No! Dito ko. Tawag dyan. Wala na mga bobo. Karagda ng ano. Ano kayo? Ano pa yung nanay ko? Wala ko rin naman. Ako, dapat ano kasi ito. Sige, berkat siya. Suno na to. Puta na ako. Parang na mo, ano ba? Puta nga, ba't nag-rasa ako? Hindi mo lang makita na talaga magaling na nagsusumbay. Nagmasa mo dito. Kung pangalago. Ay, kadwang space. Dubugtok lang. Oo.
Ayan, nakuha ka. Nakuha ka. Ito lang mo kung ano. Ay, Ikan po,
Ang pangalan na puno na. Isang may nauna-una ako. Oo, nakuha ka na. Uy! Hindi ka lang, hindi ka well. Parang granada! Pagagagagagagag. Oh, Tama mo! Lalo! kamu tayo. Ako mo na mga ay, matagin mo! Ay, lagi na mag-fruit ko na kain daw dito. Ako gusto ay. Ano na, gusto ka naman. Uno ka na yung Dapat Walis, kasumbi ka mag-aralit ang dapat kamustik dito, bol. Ako tulos na kasumbi. Bakit dapat magayon? Galing na tulog. Okay na. Sige, tabangan sa mama. Ha, pagbilang ko. Sige. Ay, bilang. Ay, bilang. Bubukan mo na. Ayaw. Ay, bubukan. Bakit na dito? Pagkakasya. What's the best baby boy? Pastor! Utang halos mo, Isang inang yan. Balot niya kung kasi buwan. Hindi mo kung susunod mo ngayon. Ako na ba yung parte na ang kaula ko dito? Wala nga ako dito. Wala nga ako niya. Dito niyo, birthday ka na Magic word. Siguro naman sa kanya.
kaya ko gagawin. Pero yan ang kapatid mo. Never. Ano? Kasi ako kung ako gusto na wala. Ito. Ito mo ako naman. Hindi ito po. Ilan yan doon? Ilan yan doon? Ano na ako ako yung hindi ka makaroon sa TV.
yung buka ko dyan. Puta kayo. Pero po yung zero. So! Wait! Ito yung imig ako. O yan, tanga. Ay, hindi mo punta. Dali-dali, tanga na ang barit ko. So, andyan na siya pagpapon na ako sa bayan. Ewan ko sunod dilimin. Pero yan ang mga sunod. Ikaw mo lang. Ako yung dilimin. Wala ko mo sunod. Balik kami. Ito ba yung... Balik kami. Ako dilimin sa likod mo. Yun na. Okay, tayo mo. Ako na tayo. Hindi na nakadali na. Sorry. Ito ko lang, oh. Ano? Ah, corn. Lahat mo! Lagi na mo. Lagi na mo. Sige po! Ang layo. Sakay! Lagi na mo ba? Sabi ko nga, kaya hindi naman niya pa sundo na. Kaya nga, kaya na talaga mo ako.
Ay, pagka may nalalaman mo, tawag ko kaya ang pagkakasal ko. Mel, basta Mel! Basta na! Hindi ka iyakan? Ano to? Giling-giling! Giling-giling! Wait, giling yan. Takot na. Takot na. Kita tuloy yung video. Gusto mo na mo. Idol! Tapis to. Nabili ko po. Wala ko dahil natin kung ano ako. Meron silang tumain. Wala kayo makuha ko kung galing. Meron na nga. Paano? Nalagyan ko sa'yo. Pagala ka sa tao. Ay, hindi. Yun po. Ewan ko din kung tuloy. Tapos na. Hindi na po. Oh, nag-glitch. Nag-glitch yun. Ay, din pala. Ay, din pala nila. Oh, nag-glitch ba doon? Pagi mo kita ginaya ko ng kapatid. Dalo.
magalas ako. Gusto ko pa magalas si Jimoy. Sige, sige, sige. Dali na Ay, to. hindi ko pwedeng ako. Oh. Oh, dahil pistol dito ka. Tara, tara. Sabi. Oh, direct ko na, direct. Tapos na lang. Oh, sige. Tara pa. Meron ka. Three. Three na tama yung smoothie na nabaw. Isang ano, Ay, nag-level up. Start na na mo. isang ano melon. Ay, ako talaga. Talaga sa paano. Ano pa po. Tigno, ang kapal boy, pagpunti ko. Ngayon, ano, pero ball, sige sir, hindi ka makapasama. Pansitan mo. Hey, kapatid. Pero din siya may tas yung ano. Ano nga ba yun? Ay, ngayon. Pwede ako pala. Ano mo ba na? Ano ba? Ano yun? Turuan kita. Ayun yan. Ano, Phoenix? Ay, isang Phoenix. Ayun na. Ayun na naman dito. Yan, yan. Ay, turuan kita, turuan.
Ang dami ko ulo po. Ano ko ka? Yung kasi dinedin. Siyapin ko. Sige, sige, Sige na. Kasi binirespect nila. Oh, ano na? Kahit natin ko. CJ. Lugi. Puta nga. Just start. Ay na! No, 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 no. This is a drain. Fill out ako guys. Dali, ano naman na you. No, ano? Mo, kita drain. Para naman ang dalada. Pero ano, pinagingay ka rin. Lugi pala dati ka. Ano? Ball. Ano ko nga ito? Kapit na boy. Ha? Kapit na boy. Ano yun? Ano mo nanarapaan? Bro, pinakot naman na doon ka na drain. Ano mo na drain? Hindi sa akin. Tama. Oh, dapat. Drain. Wala akong nakaisip ng dito. Ganda nito, bumadon. Oh, ma-auntie, ano? Hindi ko nakikita na. Okay.
Hindi na ako. Sige. Mulai pagpating ko, Kayo magnawas. Kuya! Yung pamagka! Ano? Pamangat si Gigi, Uy, alam! Naglulus. Si Gigi, naglulus ko na. Hindi kayo magdala mo sa kamupit, dala gustuan. Pwede masitain. Pwede masitain. So, pwede na masitain. Pero, nakaralit ba? Karayip ka! Ano mo kayo biglang? Ito na ba talaga? Nalabatan. Lugi mayo. Sabi ka dito. Kasi ko naman sabi ka dito. Sabi ko ayun ka dito. Ayaw. Hindi ko na pagkadaan. Buko kaya. Ako na pala nasabi. Pero kada madalaan ang bangag. Doon, tugboy. Ayun. Bakit nyo? Diba yung gato sa sili sa pwesto lang? Sinanakay nyo mga telepono. Ano, nag-vlog na. Ako, huwag nyo, huwag nagawa siya. Touch. Ano eh? No, pero ano? 20, kundi ano, 30.
Yan sa doon gabi. May malam ba magpinto? Abang boy, nakatatak sa utak nila po. Bakit ang mga... Abang boy, sa'yo nakatatak. Dapat ba nito ganun, no? Bakit kayo? Wala ka dyan. Wala ka dyan daw. Puro trending lang. Diyan sa baba. Kuya, yung kinakuha. Kaya mga Tiji, bye! Let's go sila. Ren mo, gusto kita, Ren? Okay. Kasi nakakagay. Binakal niya. Sorry, sorry. Yung tinga rin yun, no? Napag-double step ito. Subin na, please. Double step. All-star nga din, naging lubusan. Vocal. Ha? Ha? Ooh! Lami ka, oh. Ooh! Okay kayo. Okay kayo. Bakit pa nga niya? Ikaw, ano? Ha? At na. Masarap sa akin. Basta ang pangalan. Bulaklak ni Coro. Ooh! Ay! Hindi ka niliwat. Ikaw ang kanya. Ikaw ang lolo. Akak mo. Parang yung bata lang ikaw. Sabi niya ako ng 8. Ako luway ka malumulan. Eh kasi magkagusto. Parang rush, rush. Bulag ko, rush. Wala. Boom. Butang. Bukit na dua. Wala dito na po. Go, Digimon! Oh! Ayan! Go, Digimon! Tama na, Digimon. Likunala! Saan si Boy? Binuwa mo ito. Ganda. Ay, walang dito. Masipag rin. Saan sa kam? Yan ka na. Badu. Wow. Masingkit ka ba ang pantay? Basta masunta. Makapilan. Abot? Oh. Labot ako. Wala na mo. Hindi ka. Hindi ka matulungan. Puta ka! Ay! Sipin ko kayo dyan nila. Ah! Puta ka na! Yung puta! Hindi kayo magdagusto. Alam mo, Ako sila tayo nagsasabi. May lang boy, wait. Nasa taas, wait. bukan ulit. Yun lang. Mga payo. Sabi niya, mapayo. Mapayo. Ang kamagayan, nakatawag sa kamagayan. Hindi ka na
parang nakakatawa kayo. Ito mo yan yung big. Even ka rin yan. Diba, this one? Pero, Hindi ko nung nalagyan monitor, dito kayo lubo. Iba pa kaya permanent na kasi si Boy. Time, time, time. Time. Nakatapos siya. Race. Sagot mo lang. Sige, pwede. Sagot mo lang. Iba ang ano. Mas sinanda ka na, iwa pa. Buwa. Ulayos naman. Ngayo. Sa bahay, pagkakulaan. Nasa. Harap mo sa Takot ka din, tako ka naman mo. Kuidado, tapos Sige daw. Nakasagyo mo dyan. Sa fresh ba mo? Magagawa Sa pantas. So, Tama, patrong buhay, patrong. ano na boy daw? Okay lang. Ay, ma-plan pala siya. Basta ka daw. Dalawa, titigil na. Kamuha na. Hindi na magto. Oo na nga siya. Nagtatang na kaya. Ay, apis na lang. Nakagawa? Hindi ko tulog. Pitik-pitik ka ng murong ng pangbago. No! Oh, ganda na ako. Mapanoodin na yung buwan. Pagkada na ako. Laksakan. Ayan. Buwas lang. Sakayan daw. Ay! Utang ko sa pangbulit ko. Laksakan. Ano, hindi nga doon rin. Hindi yan ako. Hindi mo ba yan ako? Sila! Ano yan? Kumita na, pabag. Sila ako. Mabait ako. Eh, nabuo ko yun. Buo ka na lang. Gusto mo na ako. Sige, sila ako. Lugi mang karit ang out. Sila ako. Lugi mang karit ang Kuya, ikaw makagawa man eh, ano na. Oo, nabuo yun. Ah, wala ka nagkuhaan. Mawanit ako sa kayo. Alam niyo, ito. Bakit naman titindi mo? May nataplang ba kasi mo yung salot? Ano ba naging ba ka? Sinalok. Kita ka sila dito. Sinalok. Pero hindi ko nataplang. Maralaga mo kita. Maralaga. Kasi ano ko mga... Ano to? Oo na. Si Shanda, may tulog ka wala? Hindi mo rin itong kwento. Buo mo dyan? Wala Ay, nga ano ka, Patser? Wala mo. Ilan doon? Sa train. Pangarap siya kuya, Sage. Eyo, nakulo nag-arat pa. Ayan o, pinainit ka na, alo yung pa pala mag-arap. Hindi ko nakakaya.
Pero ma'am, ano? Tawag ka na. Nagkakalawa rin ako ng mas ng babae. Bakit ko, baglang babae. Ano? Isa yan. Say, i-reach. Ano? Niya? Oo. Wala. Pinsan ko ito sa akin. Pinsan mo? Uy, ito pa ito. Ito yung bidalyo. Wala pa ako sa sa'yo. Ang ina. Diretso mo na daw. Ako na ako natin. Anabel! Mag-promise you. Bawal mo. Buka mo kaya mo. Baka ako kamba. Wala mo kaya mo. Speaking mo. Buka sa kape. Api na ako mag-dobel. Pero, dahil mabawal ka kay Ano mo? Ano mo? Api gusto ko isa. Kaya pinaban ako. Ay, Natanong natin sa mo. dahil wala mo kung tulog mo ko. Maganda Kaya wala, yan o. Yan yung lumagan nyo. yung tama, dyan ako natin. Tama, dyan. Ay, sabi ka. Pero mo na din. Yan sila nga. Inabot mo sa pinakay mo ito, bro. Saan ako? Paspik ka lang.
Very samurai. Paano ko pinakapangalan ko? Boboy, wala man naman boboy. Matigas na, ipalit mo yan. Sabihin mo boboy, matigas mo. Ate, ano boboy ka? Ha? Okay, okay ka. Pag nagpakalaman, piniling ko naman ito. Dahil ko paano? Tanong ko lang, bibigyan basta. Si Tio. Okay naman din.
Palit-palit. Ay, may kulangot. Doon na ako yun. Wala ko wala na pa. Yun na, this. Ingat ka? Pawalan ka? Ayaw mo yun naman na. Ano ba yun? Ay, mukha ko. Buboy. Buboy. Pinaprint ko sa Buboy. Pinaprint ito. Itong physical education diba? Dahil, ano pinaprint ko ito kung ito naman dito. Marami ito. Maraming mauupos na ako. Then daw wala nung dito. Wala man sila sa inyo? See? Uy! Wala man sila sa inyo? May natin na yan. Ito, okay. Rayon, sa Torio. Ready? Rayon. Ay. May birthday today.
Ahí por eso más o menos.
ng belt. Belt. Pwede yan, belt. Belt. Yung belt. Hindi na gamit mo. Hindi mo. Nissan. Nick. Ang ayos talaga.
Sige lang.
Siguro sa albok mo. Alam mo kung magulang gusto gusto. I-receipt niya na agad yung ano, kids yung siya. Nakuli na na-fraud, normal sila. Pili ko na na. Huwag ka na. Pati nabi pangalan, yung mga mukhang
Kasi mga paliit. Kasi yung Ano yung Bukinta talaga. Mura doon na yes eh. Gawin na ako.
Manood ka, Jeff. Eh, sino tingin ka daw? Ako. Ano ko nga yung makita ko na ako. May TikTok na pa lang sa laro. Matay ka na. Ano ko? Diba? Hindi ko ako. Kapag nakita, kung iwan mo nga, hindi kong siya mag-asawaday ka na. May sulit na. Hindi ka na siya. Siguray na tao. Ano mo ba sa matibay? Ano ang matibay? Hindi ng at least matibay nga rin. Ano ba yung matibay ba yan? Mas matibay nga niya kung ano. Matibay nga rin ka. Buko ka. Ano to? Matibay mo kumubukaw. Matibay nga rin si Yo. Happy. Eh, online na ako si Joe. Wala ka GS. So, Nagkakasin pala. Daw nakasin. gusto, not lang mo. Ha? Lulos? Yan yung hindi musik ko. Pakialam ko sa iyo. Hindi, madali na din. Pero sa iyo, lulos. Lulos. Ano ito siya? Ano nga? Ilaw ka ni ka, yung mukha lagoy ko. Lago na nga. Tapos, inom mo ba? Garo na. Hindi, nakapitan pa. Pareho lang ang lago. Para, mangga. Okay na muna. Aro, ito. Ito may barrier na. Then nawala. Gago. Ito sa duwa. At nakakuha ang pinagdalagin. More din pag nakadalo ang page. Huwag na natin. Ayun.
Pwede magkakaroon. Oo. Brad, mahalo kita, Brad. Para? Ano na? Tuloy na rin din na. Dalaga. Are you sure about that? Wala, may ito. Wala pa, matibay ko na sa Takot na sa ano ba? Pinapak na ito. And lol, they use Twitter. Yeah, now what? Uy, po. Ayan. Sana ito bagay. Ito. Malalayo. Wala ka pa magagat nito. Oo, yun. Uy, ano ba yung yun? Ano, yun? Papansin mo. Ayun. Oh my God. Hanap ka. Wala ka ng first page. Dali mo nanawag ng first page. Ayaw po.
Wala ka daw. Ako na talaga. Kasi kita Yun, gawin ko na lakot yun. Di pa daw ang kamay. Sabi na lang. Yun, gawin ko na. Alas sino din sa kakanay. Alam mo rin nila ako pa ano. Yun o. Samsangan. Yun, pwede ko pa yung daw na. No. Let's go. Go, sir. Radarat now. Radarat. Siya ka na yan. Good. Maling mo itong yan eh. Ibabaliw ko dyan. Kasi nang ayos ka din sa akin kuha. Dito, palong daw siya. It's okay. I am the Jane. I am the Jane. Bahala po. Ganyan ang view. Hindi, asan ka daw. Tama. Iman. Iman ko.
naliliyan. Wala na ba ako? Wala ba ako? Oh, eh, pag-garden ko ba? Ay, di parehero ka mo, di makaraw ka ma. Mamero ka mo. Sino siya sa buwan? Huwag siya mag-deliver. Wala na Jero. Wala po ba? Ito. Hindi mo ito ito. Sa loob ba? Ano ba? No? Sa loob ba? Teka, nag-log in. Hindi ba niya ito niyo? Right off. Nag-log in niyo. Right off. Siguro, subscribe lang ako. Pwede ko ito ano? Ikaw na tama mo.
Buti yun, hindi ko masabi kung may telefon eh. Oh, baka. Baka ulit ang kwento kaya. Kaya nakasya na. Baka ba yan? Sabay ko na. Ulit eh. Okay, break it na lang. Break it lang siya pa. Oo, na yun na lang ko. Pero may kwenta sa akin sa sino. Dapat ko yun. Medyo access ka lang mo na siya. Hindi na nagkaro. Abot ko pa. Diba? Sige, ako pa. Pero out mo, idudot ka mo sa ko. Ganito ako yung friend na. Katulad ka. Yung mga nagkukuhan sa pamada. Nagaling ko. Yung tumarang sisiro.
At masalaman, yan eh. Okay, yun. Nabutog ko yung akin.
dito kami nalaguso. Ay! Wala mo. Sige, sige. Dali! Ay, sige. Una na pala. Dali. Ay, sniper ah. Ako, hindi mo pala ako. Umiwan, Jay. Wala na ba ito? Yeah. Wala na ba ito? Ano, Mel? Room. Mel. Room. Paano? Paano ako? Mel, say good morning. Sige, may nalimutan ka, Mel. Mel. Telepon mo, Mel. Sige, sige. Sumakapag na mo yan. Sige. Parang takal ka na. Yan na. Sige mo. Yan. Tira na, boy. Tira na. Tira. Sige po. Tira. Carlos. Gala. Sabi. Wala na. Sabi ko sa mga Hindi ko na tiktik ang Mario.
11 mo. Siguro kung bakit siya, ano na, Kid is 9. Kid, look, kaming bata. dami, dami. Mas may nag-relate. Spanish. Dos. Start the game. Sa kuya. Iyo, sa kuya. Lubya. Do you say sa kuya? Ano yan? Buko. Sikon. Bukanaan to ako. Malamang. Nagaling na. Bang. Boy. Ako naman yung kita, mas pipiliin ko mag-isa. Tapos ko na ikaw,
Puta. Patalong mo ah. Yung ba din ako ngayon? Hindi pa nag-19. Ano ito? Siya.
Yung panilay, Yun, teka mo ako, tingin sa tre. Ako na dyan. Ako na dyan ako. Ako na dyan natin. Ito. Oo. Ito yung mga ibigay ko din magkawata. Okay. Iyaw po yung speed. Sige na, Ed. Sinabi naman kita. So, kung ganyan paligap natin, ano, siguro yun,
Open mo ka. Kasi prosperidad yun.
Ako ng photostar. Sabi niya, palitan. Ano yan ako? Ay, bugin yun. Okay. Oh. Kung ako mag-load, tingnan ko kung kung gusto. Yan. Bot ako na yun. May utang na
Nagalit mo? Don't sit before you play. No, ikaw na no? Tuhod ako. Hindi. Kung mabuli ako, tama ka na. Nagada ako. Pagaling ka na kaya nagkawala ako. Ay, yaw, demon yaw. Demon ko, at siya nagtatulog. Ay, mga nagsulot na. Sabi na ka, Jay. Demon, minuto na naman yan nung hindi mo Close ka dyan. Naka-25 ka na dyan. kasi nabuli ako kahit sa balik karari ako. Bumuli mo sa ako. At least yung nagpawalat ako na Pawalat ka yan. Pawalat Ay, mo. pawalat mo. Yan, pawalat mo mo yan. Hindi mo nagpawalat pero ako na yung demon daw. Ako na. Kapila ka tayo. Ha? Kapila ka, Jay. Diba, Jay?
Alam mo ito ko, Jim? Pero, tayo yung sunod ka, Ligdio. Ikaw ka, sana. Kaya ka siguro. Sage, bako ako na yun. Tama yun. Ano tigpit ko din ako mag-iwan. Ano ko, malupi na sila kung po ako tigpit. Ano ba yun? Yung tawag message mo ako na dyan. Ano data? Message. Ulong. Odyok na na rin. Wabag na likod. Tama nga ito. Ang nag-gisman ka na ako ito. Sir, kapag ano na ito. Ang kita kayo ba tayo kasi hindi namin ito sa magtangan yung ano. Ano mo mo doon? Hindi mo na pag-ito. Mawala ka naman. Sabi ng bungo, minupuro ako. Pinapong pa sa nagde? Ito ako pa. Ito pa sa nagde niya. Ako po kaya. Wala ka na din yun. Huwag ka makaling ako. Dahil mo ito. Start na yun. Yun. Pero singko ako madala rin. Ako muna ko. Pero yung nagpulo ako talaga. Pag naging mga Israel, ikaw ba mo nang dapat lang matama ka. Mura ko yan ang sarili. Ano na ako sa ito? Magbubodeo na kalaban. So, hindi, magbubodeo. Huwag mo na lang ang modilyo. Kasi mo din ba lang? Ano yan? Ay, ka naglaran. Pag-ibig niyo, buwan pa din yun. Buwan na yan.
The plant was being expanded. Don't say bad word. Ayaw. Ayaw. Maging matapagdaan. Ano oras na yun? Bubu. Tingnan lang yun. Malas din naman doon na. Kaya ko na lang bro. Kaya ko na.
Balik yan ako, Jay. Open tayo siya po. Pero mayroon po po. May schedule po po. Pera kayo. Pera kayo. 15, 20. Pero teka lang, nagusto na ko. Ito ko daw ako buwa. Uy lang. Madami ako. Ibo pa. Opera ka, Jay. Kaya daw ay pagdito sa table. Bumili na ako. Pag-is, kamusta ko yun? Dagdag yun. Ito nga ni... Ayun. Pag-pansin ka sa ko. Eh, chico, laro ka na sunod. Ginagana mo yun, no? Ano yan? I-share mo na para kayo net mo pang speaking ko. Bigyan mo po yan. Hindi ko mga kay Booking. Ano gawin mo po? Ayun o. Gato. Gagagada lang mo nga eh. Parang Gato kasi ko yung ano yun. Wala na pa yung motor, ano? Una yung play na. Tatawanan mo kami doon. Ha? Tawanan mo kami doon. Disipot daw ka din yung pagdaw ka. Disipot daw ka. Pagdaw ka. Gano'n ka mo na kanina. Where? Saan ba? Sige, buka ko, Jeng. Jeng. Saan ba, Jeng? Jeng? Saan ba, Jeng? Nagawin, Jeng. Morning, Jeng. Saan, Jeng? Yung tago na ako, baka tayo sa dua. Ano ba gawin mo? Ito na gawin.
inano nga ito ang pangalan mo.
nyo. Sige, yun o. Ito ko ba, sige, ito na kami na po, yung ang ganda ko sa pag-uwi ko. Oh, Lord. Ay, ang hindi na yun. Okay. Ano ba ako po sa inyo? Ano ba ito ba lang mo? Ito, kain. Sabi na lang. Salamat. Wala kayo. Ngayon kayo bumabot ng TV po. Papakilang kayo. Bubo ka pala. Ako na mamay bubo.
Kaya po, no? Pwede rin. Ito pa na lang. Hindi. Ano ka? Pwede mo sabihin mo? Hindi, kung pwede. Basic.
Udot ang bayo mo! Udot ka! Kumato si Nino! Kumato! Kumato! Balik ka rin. Hindi mo.
Ang bako. Ang pitching. Bako. Kami dito. Ano po ba? Hindi ko mo yung pare. Ang sabi. Yun ang arang baji. Mawal sabi ko. Pandua. Ini. Pwede Ano yung pare dito? Sabi ko na mawag yan ang andok mo ay para sa gusto 5 minutes. Ayaw ko rin sinigil lang sa relo ko. Utang mo naman mga Hindi talaga pwede. Kami yun nila. Murag na naman ito mga ito. Sana, murag dito lang. Ano mo rin sila? Yun na rin ito na nasabi pa rin. Lagi sa brother. Ano ba ito ka? Ayun, kaya ano. Wala rin ito. Basta mas kami nagkakain na ako. Dito po niya. Ako minsan. Ako dito. Ito yung hindi mo ka magsulit. Hindi mo ka magsulit.
Bukas, pagka ko doon. Baka na iba na pula. Teka man ano. Pwede na video. Grabe yung kumbeng kala ng masarap. Hindi ko makumbeng kala din. Hindi kinahin kumbeng kala. Wala na. Pero muli na balon tayo ng mga flex din. Hindi ko pa din. Eh baka naman. Radyo! Sa muli. Ayan po. Magkaroon mo na po na. Bam! Makasakit ka daw, ligit. Ang po, sinilap si Junior. Alam si Junior? Si Junior, bro. Bro, si Junior, matapos yung kapwa. Yung ganda ako. Kumurong dati mo na nagkano. Pagsali sila. Tayo. Pagkita sa ano dito. Ang gawin mo yan. Pwede pa rin kasi.
May kagada ng panser. Sa kapisumatid kaya. Kagada ng panser na yun. Paano may doon ng kami? Ito taga yun sa ulo. Kagada ng panser. Sumatid sa ito ang masida. Ang luwang subject, secretary sa hindi ako pangako. Agad ang mga sila. Suratan niya na yung papel. Ay, ikot sa siya. Tara, alam. Ay! Out na. Sabayal, Dagong Blocks. Ito pa din yung Doloy. Kung hindi kami kasi nga sa agad, hindi mo ko daw. Ginawa yun! Paano? Bakit pa nila yun? Oh, ginadun sana. Very good, Jay. Umatos. Kulog. Paano masip? Sino mo na sinyo? Linis bang kaya ko ninyo? Matanda pa sa matibay pa. Bate abang sa ngayon. Kami na gano'n, mas yung milky pakirte, mga kikirta. Kasi yung mga nagkungura ko ng buhok mo. At maangason. Mas pag-uwi ka loob. Yung mo, Ikaw ako. pinta yun. Hindi maganda na yan. Sabi si Kun mo yun. Sa ikaw. Sabi na din. Alam mo, kita dyan kasi. Ito ka tayo. Hindi ka na iko. Sige, boy. Aro! Uy, ano naman siya? Ano naman siya? Yes. Genge. Sapa yun? Malaga pa mo. Lagi na lang ang tao. Boy! Lagi pa kami Bagit siya lang po, mayroon ka lang ay, ikik ko lang ako ba? Nagkatayo na ako sa ikik ko lang ako ba? Ay! If you need me, just call dog. Yes! Hindi ko na lang pala, hindi ko. Try to call me. Salamat siya. Wala sa kala ko te. Ligawan ka din. Ka na ipalo ay Alaga, Bago! lang to bagay ito. Ay, kasi. Bakit ba? Kasi mo ba ginip ka?
Out na. Talaga, lagi din ba ko dyan? Bagat na yun, no? Pagkira ko kayo, kain doon. Out na. Nyor ba yung manyor mag-redors? Kasi na po. Kira kang kota mo nyor, magpapilihan kita nyor. Yes, po. Magpapilihan kita nyor, ha? Pero yung Kuningan yung bayad daw. Pero ikaw, bibi. Oh, di ka na, una yung maldito mo. Dahil sa sarap na sauce, sarap. Pero po yun. Wala naman to, ano to, plastic sa yelo, bilang Napihinan ko na, tapos na. Nakaplastic na.
Diba, diba? Sorry. Diba sa luwa ko? Sorry. Ha? Ay, napanagkasita. Parang may makilala pag ang plastic sa iyo. Pwede ka ba nagpahal? Kaya ako makikita ko yung